So yun, what's up mga idol, no? Nagbabalik na naman si Ride Trip Motovlog. So today guys, i-review lang natin tong hindi pala review, ano lang. दूर चल सके Testing natin tong camera natin na pina-modify kay M3 Moto, no? Shoutout kay M3 Moto, no? Sa nag-modify ng camera natin, no? Ng action cam natin. Sana okay yung audio. Pinagawa ko kasi para hindi na tayo nagre-record sa cellphone ng audio, para direct na sa camera, para hindi na rin ako mahirapan na mag-edit, para hindi na yung papatong-patong ng audio sa kuha ng camera, no? So ngayon sakto pupunta kami ng bayan kasi bibili kami ng cake. Pinabili ng asawa ng ate ko, no? Nagpa-cake sila kasi anniversary daw nila, 14 years. Yan. Sana all. Sana hindi masayang tong video na natin to, no? So kung bago ka pa lang sa aking channel at kung napadaan ka sa aking channel, no, please like, share, and subscribe naman dyan para laging money, no? Meron pong mga taong tinatawag ako, para laging ma-notify sa aking susunod na mga video, no? Sana naririnig tayo dito, no? At sana hindi na hindi mahangin. Sana walang noise, ganun, para hindi sayang yung video natin na ginagawa. Marami tayong video na gagawin, guys. Tatambay kami sa Balongaw, tapos meron pa akong gagawing video na magpapamigay ulit ako ng gloves, guys. Matagal nang nandun sa bahay yun, naka-stack yung gloves. Yun nga, pa-stop tayo pag nagbablog. Titigil ako, i-open ko, tapos maya-maya onte titigil na naman ako, papatayin ko na naman. Yan. Para hindi tayo natataktak sa oras, no? Ito yung papuntang Skyway. Yan. Hindi kagaya nitong naka-modify na. Kahit nagdadrive ka, kahit patayin mo na lang kahit pindutin mo lang, ganon, mamamatay na. Hindi nakagaya sa pag nagre-record ako ng voice ko sa cellphone. Titigil pa ako para patayin yung voice ko sa cellphone, tapos patayin ko sa camera, ganon. Kaya pinamodify ko na yung camera ko kay M3 Moto, no? Sa mga gustong magpa-modify, PM nyo lang siya sa page nila, nasa baba yung link. Mura lang, guys. Mura lang yung modify niya. Bahala na kayo mag-usap. Tsaka nga pala, no,
pinalitan ni R6 Vlog tong manubela niya, kung napapansin nyo, no? Pinalitan niya tong motor niya, pinalitan niya ng manubela, tsaka sinagad na yung sa may shock niya sa harap, kaya parang nagmukha na siyang ano, adventure bike. San banda? Dito? Yung building na yon? Ha? Yung building na yon sa may malaki? Guys, oh, Town Hall ng Rosales, Pangasinan. Traffic na naman tayo dito. Ay, buti hindi masyado traffic dito, guys, kasi laging traffic dito eh, lalo na pag umaga. Alay mo niya, sir. Saan? Dito. So yun guys, balikan ko kayo mamaya pag naka-order na kami, no. Bibili lang kami ng cake. Yan, balikan ko na lang kayo mamaya. Sana hindi na tayo magkaaberya sa ano, sa audio, para tuloy-tuloy na ang vlog natin, no, para hindi sayang yung pinupuntahan natin minsan. Yun nga, ulitin ko nga, no, kung bago ka pa lang sa aking channel, pa-support naman, please like, share and subscribe para ma-update ka sa aking mga susunod na mga video, no. Clip vlog lang to, or saglitang vlog lang, no. Puro no, no, puro no na lang ba? Hindi, joke lang. O baka dito ko na rin tatapusin ang aking vlog, no. Hindi kayo masyado maboring. Pwede na! Boring naman talaga ata ang vlog ko eh. Kuwisan ko, ano kaya? So yun, dito na lang guys, hanggang sa muli.